the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. I'll be protecting you in the best way my love can. I'll fall and I'll fail. I'll let you find your way. Good afternoon, moms and dads! Welcome back to another Parenting Masterclass, Toddler Expert Tips presented by Nido 3+. TODO, protect their toddler years with Nido 3+. I am Villania-Arellano and we have an informative talk from home today para safe pa rin tayo, and I'm sure that you will find the topic really helpful. Ang title, Wait a Minute. Wait as in timbang, bigat. Timbang a minute. Tips on TODO nutrition for your 3+ toddler. It's a timeless concern for parents, and with all the information out there, this masterclass is here to guide you better. So before we proceed, I'd like to say hello to all of you, our dear viewers, wherever you might be right now. I hope that you are safe, and importantly, I hope you guys are healthy. And during the discussion, if you have any questions for us, please feel free to tell us in the comment section. You can also share your experiences and insights. We will also have a question and answer after the discussion. So whatever questions, just send them right in. Okay, so without further ado, let's start this virtual event. Magiging insightful learning session at masayang chikahan na naman ito dahil kasama natin ang favorite na Nido mom ng marami nating followers and viewers. She is an actress, entrepreneur, and a dedicated wife and mom to her beautiful family. And when you say beautiful, siya yun. Oh, walang iba. Kundi si Mami Marian Rivera-Dantes. Yan! Hello, Mami Iya! Grabe naman yung ano mo sa akin. Pagpapakilala talaga. Ba? At Alam mo naman yung ganda mo naman kasi nakakasilaw, Mars. ayan, mag-hi na muna din ako sa mga Nido moms and dads na nanonood sa ating masterclass today. Nako, Iya, sobrang excited talaga ako sa topic natin ngayon dahil sobrang particular talaga ako kapag nutrition na ng kids ang pinag-usapan. Yes, diba? Kaya sobra din ako looking forward sa everything that you will be sharing with us today. And syempre, joining us, we also have an expert yan in the field of nutrition. She is a registered nutritionist, dietitian in the Philippines, and a registered dietitian nutritionist in the United States. She's also the chief of the Nutrition and Dietetic Department of Asian Hospital and Medical Center since 2014. At yan, nanay din siya katulad natin. So let's call her in. She's none other than Miss Juvie Martillo. Hi, Miss Juvie. Hello, Nido. Hi, hello, Nido moms and dads. Good afternoon, and thank you for the invitation and having me here, Nido 3+. It's so great that you're here. Of course, kailangan talaga namin ng mga mommies ng may expert kasi iba talaga yung pag-absorb namin ng mga impormasyon pag galing sa isang expert, di ba? Tama yan? Oo naman, di ba? Talagang lahat Oo. ng informasyon na pwede nating malaman bilang mga nanay, gagawin natin yan para pakinggan talaga. Yes. Basta galing sa eksperto, paniwalang-paniwala na kami. Kaya, Miss V, thank you for being here. We're super excited for your expert discussion. And I'm sure maraming toddler parents na gusto ng tips talaga when it comes to their child's nutrition. So, Miss Juvie, maybe you can tell us more about yourself and your experience para sa ating mga viewers today. Just to add, I've been practicing for more than 20 years as a clinician in pediatric nutrition. So hopefully that this afternoon, we can apply our knowledge, especially sa mga concerns ng parents in nutrition of our toddlers. Yes, that's really our main concern. Okay, so Miss Juvie, you have quite a background, huh? Miss Juvie, I think you have a lot to share with us, and we will definitely be getting a whole lot of information from you. So I'm sure our viewers also have a lot of questions to ask you, given your expertise. Yes, I'm also looking forward to this masterclass, and ang lagi nating tatandaan, nutrition is the priority for our kids. So we have to monitor yung what they eat and what they drink, no? So yun yung tututukan natin. Naku, Miss Juvie, parang Yes. agree ako dyan. For sure, ikaw din, Iya. Kasi tayo mga parents talaga, minsan naku-confuse tayo dun sa milk na iniinom ng mga anak natin. Ano bang pagkain ng kailangan? Oo. Gaano ba karami o kadalas nga ba dapat kumakain at umiinom yung mga toddlers?
Nako, for sure sa mga first time ma'am, nung una-una pa lang ako, dami kong question. Actually, kahit nung nagpangalawa ako, dami ko pa rin. So, kahit siguro pangatlo, pang-apat, marami ka pa rin at mako-confuse ka rin talaga. Mako-confuse pa rin tayo. Hindi natin pwede sabihin natin masyado tayong expert sa pagiging nanay. Nako-confuse pa rin tayo. Ang daming options, lalo na ang daming options at trends, di ba? So ano nga ba dapat ang sundin? Tapos yung labels ng mga food and drinks, medyo confusing din yan, di ba? Medyo di din natin alam kung ano ba talagang chine-check natin kapag chine-check natin yung label. Di ba? Hashtag, check the label, mommies. Pero hindi din naman tayo sure kung ano bang chine-check natin. So hopefully lahat yan ma-cover natin today, again, with the help of Miss Juvie. So again, I'd like to invite all our viewers to share their insights and questions in the comment section. And later, Miss Juvie and I will answer them in the question and answer portion. So before we start, I'm encouraging everyone to follow at Nido 3 Plus on Facebook and subscribe to Nido's YouTube channel, Nestle Mom and Me Philippines. And if you're also shopping for Nido soon, here is an exclusive promo for you, our live viewers. All you have to do is place a comment with the hashtag Nido3TODO save to grab the ongoing Nido promo in Shopee. So you can save up to 960 pesos on Nido 3 Plus bundles. Kaya go comment na! All right, so let's get started. So Miss Juvie, tell us, why do we need to talk about nutrition for toddlers? Di ba, at a certain age naman, lahat ng pagkain naman na meron tayo sa bahay, whatever the family is eating, pwede na rin sa kanila. So why do we need to pay attention to a child's diet during their 3+ years? First, we have to share what we have to know that all children, they undergo rapid brain and body development. So during their growing up years, especially 3 years, more than 3 years old. So dito natin tututukan yung mga macronutrients, mga importanteng nutrients na katulad ng carbohydrates, protein, and fats na makikitang modelo ay yung Go, Grow, and Glow. So may mga vitamins and minerals din na dapat natin na tingnan na maiwasan ng nutrient deficiencies. Oh, okay. At saka parang every child then has like a different, of course, they all grow at different rates. Tama, Miss Juvie? Yes, for example, hindi lahat talaga ng kabataan or depende yan sa edad, they really differ in age, and everyone's they have their nutritional needs in iba-iba silang requirement ng nutrients according to age. Yes. Okay, that's why it matters. Kahit sabihin mo na, they can eat whatever the rest of the family is eating, it's not that easy. There are certain nutrients that they need to be getting at their age. Okay, well, I'm glad that you mentioned that, Miss Juvie. Because even if na nasa new norm tayo, I know that pedias and nutritionists, dietitians find a way to make checkups and as safe as possible for our kids. So, syempre, parents still have to, they still need their doctor's appointments. Hindi pwedeng, ay, kasi hindi safe, ayokong pumunta sa ospital. Hindi yan dahilan. Kasi syempre, at the end of the day, we still want to keep our kids healthy. So we have to be on the top of their health. Right, Miss Juvie? Yes, Mami Iya. So aside from the physical development ng mga kids natin, we have to monitor motor skills development. So kapag napapansin natin na may kahinaan na or nadidelay, so we have to check on the appointment via virtual platform. So kailangan ikonsulta natin yan talaga sa pediatrician and also with the nutritionist dietitian to identify kung ano yung needs natin, lalo na sa mga toddlers natin. Yes, kaya buti na lang, well, you know, we have doctors who offer mga home service. We know we've been very lucky. I actually don't remember kung kailan yung last time na dinala ko talaga sila for a checkup, pero feeling ko mas nasasulit ko na rin yung home service dahil at least 3 na yung pinapa-check up ko. So at least isang puntahan na, papunta lang yung doctor dito, at least all 3 of them get to be checked. Pero kung kunwari, emergency, at least isang text ko lang, isang tawag ko lang, isang video call ko lang, pwede ko na rin, I can reach already my pedia. Ikaw ba yan? Paano yung mga check up niyo sa bahay? Or ngayong pandemya? Yeah, at saka ni Sixto, isang tumbling lang sa bahay namin. Sobrang lapit lang. Ayan. Ang maganda siguro din sa doktor nila, hindi lang as doktor, para siyang naging kaibigan talaga namin, literal.
Kasi every time namin nangyayari sa mga bata, pwede kaming tumawag or mag-text sa kanya anytime. At hindi siya nawawalan ng reminders na, ito yung check-up ni Sixto or ni Zia. At maganda dyan, Okay. doon wala kang kasabay kasi minomonitor nila na kapag itong oras na to may tao. And then after kayo naman, so wala kaming nakakasama. So safe na safe talaga. That's right. Abuti na lang. Talagang we've been very lucky that even the doctors have adjusted so well in this new norm. Kayo ba, Miss Juvie, paano? So dito sa institution natin, of course, even if it's pandemic, we really continue on giving service via online platforms kasi we have to continue monitor our nutritional status of our kids. Yes. Kaya lalo na hindi natin specifically anong problem, we have to make appointment as possible. Yes, absolutely. Because ayaw nating malaman na medyo huli na. Diba? So, Miss Juvie, ano ba yung mga signs that parents need to watch out for? How can a mom or dad tell if the child's nutrition is enough to help yung growth and development niya? Yes, so aside from as mentioned kanina, so we have to go beyond our physical development of our kids. So hindi lang sa weight, no, nakikita sa weight for age or weight for height. So kailangan mapansin din natin yung motor skills development. Doon papasok yung pag nakikita nating mahina na siya or walang appetite kumain, this would lead to undernourishment. So yung pagiging undernourishment, diyan papasok, titingnan natin bakit ba siya nanghihina. So related sa nutrition, sa pagkain, talagang kailangan na natin siyang tutukan. Ano ba yung mga deficiencies niya? Okay. Kasi di ba yan? Tama, go ahead, Miss Juvie. What were you saying? Yan yung sinasabi natin na no, yung undernourished yung pagiging payat or overnourished yung pagiging chubby or mataba. So, kailangan hindi yung sobrang timbang or kulang sa timbang, kailangan tama lang. Doon natin tinitingnan yung weight development ng toddlers natin. Naku, parang agree ako dyan, Miss Juvie, kasi madaming ganyan yung tingin nila ang payat, tapos sabi nila, ay, bakit ang payat? Baka ano yan, sakitin. Kulang. Pag mataba naman chubby, ay, healthy. Sorry pero hindi ako makarelate sa ganun, kasi yung mga anak ko talaga hindi naging mga tabain. Sobrang siksik na siksik, bukod sa after nila mag-breastfeed sa akin, syempre, of course, si Zia nagnido, pero sa awa ng Diyos, hindi sila nagkakasakit. Kahit buhati mo parang, akala mo magaan bigat, di ba? Oo. Totoo. Sa pangatawan, maliksi, okay kumain, umiinom ng gatas, tapos alam mo yun, masiglang nakikipaglaro. So para sa akin, mas mahalaga yun kesa sa, alam mo yun, na parang, sasabihin nilang payat, ako nakakaalam niyan, ako nanay niyan, healthy yan. Di ba? Totoo. Right, Miss Juvie? Yes, kasi hindi lang talaga sa timbang din or yung pag-develop ng bone structure natin. Merong payat na napakabigat. So depende yun sa body framework natin na pinalaki yung toddlers natin, and since then, it's a good investment yon. Tsaka minsan mahirap. Yun nga. Minsan naman nagkakataon talaga na payat, baka nga sakitin. Kasi ayoko namang sabihin pag mataba, hindi healthy. Baka naman lang talaga yung pangangatawan ng bata. Pero healthy naman yung bata kahit malusog, hindi ba? So siguro iba-ibang case talaga, senaryo kung paano i-handle din ng mga magulang at paano nila i-feed o bigyan ng tamang gatas yung mga anak nila. I guess that's why importante talaga tong toddler expert tip number 2 natin na yun nga, beyond the physical appearance of our child. Diba? And yun nga, sinabi mo nga yan na, diba, people might think kasi hindi siya mataba, pero hindi. May mga ibang bata na hindi naman tabain, pero sobra naman pagdating sa skills. Kung ano mga kayang gawin ito ni na Ate Zia at ni Ziggy, diba? Ang saya-saya ko na kapag yung cheeks nila lumalaki. Ibig sabihin, ay, ang taba ng anak ko, tumaba. Kasi sa cheeks lang lumalaki. Pero sa katawan talaga, hindi talaga sila tumataba Parang siksik na siksik lang. So, makikita mo lang na medyo lumulusog sila kapag gano'n na yung mukha nila. So, yun ang ko lang. Yun lang sila. Pero hindi talaga tabain yung mga anak ko. Actually, alam mo yan, Miss Juvie, ako, guilty ako na minsan kapag feeling ko, pumapayat, parang feeling ko, hindi ata siya kumakain ng maayos. But then we also have to take into consideration the height.
Kasi minsan pumapayat pero tumatangkad naman. 'Di ba? Tapos kasi sobrang active. And then kapag nakikita ko naman na magaling naman siya mag-math, nakakapagbasa na siya. So parang, okay, I guess I don't have to worry. Pero minsan, I guess, guilty tayong lahat mga mommies na minsan nadadala rin tayo sa worries ng ibang nanay. Diba? Kasi feeling nila, maririnig mo, ay parang pumapayat ata siya. Tapos yung pagkasabi, yung parang pumapayat, parang ginajudge ka. Diba? Di ba sa iya ang mahalaga development ng mga anak talaga natin. Yun ang pinakamahalaga. Lalo na ngayon na natututukan natin sila at nasa bahay lang tayo. Oo. Kaya maraming salamat yan at kay Miss Juvie for clarifying that. I'm sure that by now, marami ng questions din yung viewers natin as we go through this discussion. Kaya I think now's a good time para kamustahin natin ang ating mga viewers. How are you, Nido moms and dads? How are you guys doing? Let's see if kung may mga comments na tayo dyan. Okay, meron na ba tayong mga comments dyan sa ating mga viewers? Okay ba kayo? Pero iya, gusto ko yun yung gumagano. Oh, ganun ba? Sige. Diba? Okay. I'm sure yung mga mommies at daddies natin dyan, uma-agree din sila ng ganyan Yan, baka gusto mo rin silang batiin. Ayan, oo nga, hello sa inyo. Naku, kamusta na kayo yan? Kung may mga question kayo at syempre, hindi lang kami, kung may mga tips kayo na gustong i-share sa amin, ako gustong-gusto namin yan para natututo rin kami sa inyo. Pero syempre, huwag niyo kalimutan ang hashtag na TODO Expert Tips. Yan, para makita natin lahat ng mga questions ninyo. Yes, dahil I think excited si Miss Juvie na sagutin yung mga katanungan ninyo. Tama, Miss Juvie? Yes, we are expecting those questions para makatulong tayo in providing them right knowledge about nutrition. Ayan, pak. Okay, now let's move on to our next part of the discussion. Now, since you mentioned that, Miss Juvie, how do parents really know what a balanced meal is? Ayan. Pwede bang same food as the rest of the household or ano ba yung adjustments ang kailangan? So magkakaroon tayo ng adjustment sa meals pagtutok tayo sa kids. As mentioned kanina, 'di ba, yung hindi ko na itutukan yung pagiging active ng toddler natin, tapos nagbago yung kanyang activity. So pwede nating iisipin na, as you mentioned nga, na bakit ganun siya ngayon kumilo. So kailangan attentive tayo na possible na humihina na yung kain niya ng nutrients, so bumabagsak. So kailangan natin ng supplement or additional, parang age-appropriate milk sa meals para makumpleto yung nawawalang nutrients. So yun yung sinasabi natin go, grow, and glow para maging balance siya. Okay. Okay, so Miss Juvie, ano na ba ang ating toddler expert tip number 3? Ang number 3 is yung kailangan malaman natin yung age-appropriate milk na possible. Yan yung mention kanina pala, yung go beyond physical observations natin as mentioned. But I think I want to share the expert tip number 4, yun yung age-appropriate milk na kailangan natin sa meals na para sa toddlers natin. Okay. Di ba may parang kailangan yung, narinig ko to palagi, for sure ikaw din, yung pinggang Pinoy, ano ba ito? Tama, yung tama Yes. pagkain para sa 3+ toddler? Ano ba ang sapat na dapat nating ibigay sa kanila? Kasi for sure, maraming nakakarinig nito pero hindi masyadong maipaliwanag ng mabuti. Maaari nyo bang mapaliwanag sa amin, Miss Juvie? Ano ba ang ibig sabihin ng pinggang Pinoy? Yes. Ang pinggang Actually, alam mo yan, parang feeling ko perfect na isa rin tong tip na pwede natin ibigay sa ating mga mommies at daddies dyan. Yung knowing the right portions. Kung ano yung mga tamang serving at portions ng pagkain. Okay, go ahead, Miss Juvie. Okay. So pag sinasabi nating pinggang Pinoy, ito yung nagre-represent ng tamang nutrisyon na kumpleto ang macronutrients. Yun nga, yung kung isi-simplify lang natin, yan yung go, grow, and glow na kumpleto sa pinggan natin. Mapa-adult yan or mapa-toddlers, depende sa age, merong available na pinggang Pinoy sa atin. Nakukuha yan sa FNRI na kopya para maging modelo ng tamang or healthy meals. So kumpleto ang carbohydrates na nagbibigay ng energy. Yun yung protein, yun yung ulam.
Okay. For the good development of our muscles or good for the wounds. And then yung vitamins and minerals, yun yung mga gulay at prutas. Yun yung pinggang Pinoy na pinapakita. Okay. So, bakit siya kayang pinggang Pinoy? Bakit sa ibang bansa ba? Iba ba yung portioning nila? Yes, it's true. Kasi sa US, iba rin naman yung kanilang content. But it represents the same macronutrients. Iisa lang ang konsepto. Carbohydrates, proteins, and fats. Tapos, syempre, tamang hydration, iinom ka ng tamang dami ng tubig, hindi kulang at sobra. So, bawat country or sa US, talagang may rin sila, food plate or plate model. So, meron din silang pinggang Amerikano, gano'n. Yes, correct. Pinggang Australiano. Tayo pinggang Pinoy. Akala ko kasi sa pinggang Pinoy yung isang damakmak ng kanin kasi gano'n tayo kumain. Kaya naiba. Pero siguro, yun nga, tulad ng sinabi mo, Miss Juvie, kung ano yung kanin natin dito, siguro yun naman yung tinapay or pasta sa ibang bansa, no? Yes, correct ka, Mami Iya. Yan yung grupo ng carbohydrates. Kaya pag sinabing ng Pinoy, pag may rice ka na, hindi na pwedeng may tinapay or pansit. Yung pansit, ginawa mong ulam sa kanin, hindi balance yun. Overweight. Well, hindi dapat. Yes. Hindi dapat. Pero I think guilty ata tayo na minsan ginagawa nating ulam ang pansit. Or minsan yung lasagna, sinasabay natin sa kanin. Pero ayan, moms and dads, hindi dapat. Dapat balanced meal na may protein, may carbs, may prutas. Okay, so Miss Juvie, thank you so much for clarifying that. I'm sure what some parents might be wondering is, if pwede ba yung milk naman ng family, like yung fresh milk or yung regular powdered milk, sapat na ba to para sa mga toddlers natin? Kapag sa growing up years, we better recommend yung fortified milk, no? Or fortified, may maraming extra nutrients. Yung ordinary milk, regular or whole milk or low fat, possible yan sa mga healthy individuals na adult. But for the growing up years, we have to check the nutrient content of our milk na ibibigay. Okay. Okay, so what are we looking for? So dapat ba high fat or full cream or so dito is there something that we... Yes. So dito natin ipapakita yung skills natin ng tamang pagbasa ng label or nutrient facts nung binibili natin sa grocery. So as mentioned kanina, tulad sa pinggang Pinoy, ganun din sa nutrient facts natin na kumpleto ang carbohydrates, protein, and fats, at meron ding presensya ng vitamins and minerals na maibibigay natin, no? Na meron kasi tayong sinasabing percentage na recommended energy and nutrients na ibibigay sa mga toddlers. Okay, wow. Okay, so it's actually really important to know that we have the right milk for our kids. Kasi ganun kalaki pala yung impact ng gatas para sa buhay at sa development ng mga anak natin. Pero syempre, I mean, yan, ang dami nating choices dyan sa labas, di ba? Tama naman. Nakaka-overwhelm, di ba? Especially kapag first magulang ka, talagang aalamin mo talaga dapat kung anong dapat na ibigay mong nutrition para sa anak mo. Yes, exactly. So now, how can mom and dad, how can they choose kung anong tamang milk para sa mga anak nila, Miss Juvie? So, growing up years tayo, no? Kailangan ang makikita natin sa nutrition facts, nandyan ang mga vitamins, vitamin C, yung minerals, presence ng minerals, lalo na yan dyan yung dapat enough yung content ng phosphorus, vitamin D, calcium. So, yan yung nagsusupport sa growing up years for brain and bone development during toddler years. So doon natin susukan. Okay, so ito na ang ating toddler expert tip number 5. Dito nagiging mahalaga yung pag-check natin ng label. Check the label, mommies. Diba? Si Ate Zia lang. Alam mo, super agree ako dyan na very important talaga na mag-check the label talaga. Kasi some people kasi might just read the descriptions pero hindi nila alam na ang pinaka-maimportante na dapat chine-check yan yung nutrition list talaga.
Oo, minsan kasi yung ingredients lang yung tinitingnan din. Hindi lang yun ang meron sa labels, mga mommy and daddy. Sir, Miss Juvie, as parents, ano ba yung pinaka-important na tinitingnan natin at pinapansin natin sa labels? Kasi So, it can be overwhelming. Minsan yung parang titigil ka sa aisle, tapos tingin-tingin, pero hindi mo talaga alam, ano bang tinitingnan ko dito? Okay. Ano nga ba? Ano ba yung importante para hindi ma-overwhelm yung mga moms and dads dyan? What are the top things they should be looking out for? So for example, kung nasa grocery tayo, in general, kung food packaging, yung gusto mong food item, you check on the expiry. But if you are looking for the type of formula or milk, you check especially what are the needs that you should provide to our toddlers. So unang-una, So yung nutrition facts, ganun ba? yes, nutrition facts na katulad nung sa food item, solid intake kasi ng mga toddlers, kulang talaga yung supply natin ng mga minerals like phosphorus, vitamin D, and calcium. So babasahin natin yon, at yung sinasabi ko kaninang fortified nutrients, may mga extra pa bang nutrients yung merong klaseng formula na to or milk, no? So yun yung mga titingnan natin na mag-fill in or supplement sa kulang sa solid food intake ng toddlers natin. Okay. At saka Miss Juvie, syempre importante that hindi din masyadong heavy on artificial flavorings or yung mga preservatives din like salt and sugar, tama? Yes, lalong-lalo na as you mentioned, no, yung sugar. So may mga iba't ibang klase ng sugar. Halimbawa, pag nakita mo ng 30 grams of sugar yan, 40 or 50, so ang daming table sugar na nakahalo yan. So kailangan tingnan natin na ibang klase ng sugar na wala, dapat zero or may minimum or accepted level of sugar, syempre para palatable din dun sa bibili nating age-appropriate milk. Kasi kung matabang naman, hindi natin mamomotivate silang uminom. Yes, uminom ng gatas. Okay, how about Miss Juvie, yung mga kunwari mga bata na may mga allergies? Yes, check natin kung halimbawa, kung may specific allergies ang mga bata, titingnan natin kasi may lactose-free or gluten-free. So, depende sa allergies. But in general, kung wala siyang allergy sa lactose, yun kasi nagkakos din ng sensitivity. Kung hindi naman siya sensitive sa lactose, possible na yung age-appropriate milk formula ang mako-consider na natin as long as yung other nutrients will provide. And of course, I mean, if we're not just talking about milk here also, you know, with the other kind of foods and snacks or healthy snacks na ibibigay na sa mga anak nyo, syempre, you also want to check out for other allergens. Like, kunwari, may mga iba na sobrang allergic sa mani, sa peanuts. Yes. So you want to make sure na made in a peanut-free facility. May mga ganon, di ba, Miss Juvie? Yes, kahit sa abroad, kahit sa mga dining restaurants, no, titingnan talaga yung mga sensitive for these nuts. Yan talaga sa mga age group. Initially, hindi talaga yan binibigay para hindi risk for any allergies. And also, we have to check on the content din ng mga packaging natin if it's intended for toddlers, yung i-avoid natin na magkukos ng pag-choke. So, titingnan din natin. Okay. All right, Miss Juvie, we talked kanina about yung excessive sa sugar or excessive sa mga artificial or preservatives. When you say excessive, ano ba yung ideal limit ba? How do we know na sakto lang? Kasi hindi din natin maiiwasan that there will really be some snacks and food choices out there na meron talagang mga ibang ingredients na hindi tayo masyadong agree at ina-avoid natin, pero nandyan and a lot of the food choices might have it. So, ano ba yung ideal na limit? Pag ililiman ko siya ng pag sinabing excessive, yan yung kinakain natin na halos every meal, araw-araw. At for the whole week. So yun yung excessive kasi ang requirement ng individual or ng toddler depende yan sa age, requirement, activity. So kino-compute yan ng doctor or ng nutritionist dietitian. Pero yung sa habit natin na excessive na tinatawag, yung halos ice cream or yung soft drinks, araw-araw kang nag-i-intake,
for the whole week hindi ka makakain, that's excessive. 'Di ba? Yun yung mga simple habit na napapansin nating excessive. Kapag sa asukal naman, halimbawa, excessive intake ka ng soft drinks or yung mga powder juices, kasi asukal lang yon, possible na leading pagtaas ka ng blood sugar, excessive yon. Pag tumaas ng blood sugar natin, yan na yung measure natin na excessive intake ka na ng matatamis. So possible din yon. Okay. Are there other signs in knowing na excessive yung blood sugar natin? Kasi syempre, tayo mga may edad, kailangan natin ng blood test para malaman. But are there signs? Number one, ang excessive, syempre, ang outcome dyan, yung talagang overweight ka na, physical attributes. Okay? Pero kung sa mga other nutrients, asukal, talagang yung hindi ka attentive, possible yung pagtaas ng blood sugar mo, para ka lang din magre-rebound or bagsak yung asukal mo. Kung possible kang maging... Yun yung sugar crash na sinasabi nila. Okay. Kaya naman pala, it's really good to choose milk and other foods na no added table sugar like Nido 3+. You know, ito si Kuya Primo, he actually loves the taste of Nido kahit wala siyang added table sugar. Kaya yun yung sobrang okay sa amin. He drinks siguro mga 2 glasses a day. At sobrang okay na yun para sa kanya. Ikaw yan, si Ate Zia. Actually, ano yan isa yan sa mga dapat i-consider natin mga nanay na minsan binibigay natin yung milk pero hindi naman nila gusto yung lasa. So mahalagang gatas na nagugustuhan niya yung lasa. Kaya ako sobrang happy din ako dahil si Zia, love na love niya yung taste ng Nido. So wala akong problema sa kanya na painumin ko siya. Actually si Zia, OA yan lalo na sa gabi. Malaki na pero gusto niya sa gabi nakabattle talaga siya. Nagdideri talaga. Yun, habang nagpapabebe siya, Mars. Alam mo, pag natutulog yan, maximum niyan 2 bote sa gabi bago matulog, ha? Wow! Malakas siya uminom ng gatas. Wow! Grabe si Ate Zia! So, nakakailang glass ng Nido 3+ ito si Ate Zia? Yan. Ano no? Sorry? Nakakailang glass siya ng Nido 3+? Ay! Madami. Siguro maximum niya sa isang araw 4. Basta sa gabi, 2 bago matulog. Minsan sabi ko, anak, tama na. No fail. I want more, Mom. Oo, sige. Diba? Saan ka? Di magandang problema mo yan. Ang anak mo, gustong-gusto ang kanyang gatas. Kasi diba, there are other kids, dahil nga siguro, hindi nila typing lasa. That's why it's great if you can find the milk that has no added table sugar, tapos still tastes good at sobrang gusto ng mga anak natin. Okay, wow. Thank you so much, guys. Ang dami natin ata natutunan sa isa't isa. Miss Juvie, thank you so much for all of your input. Yes, no problem. Yun yung na-appreciate ko yung feedback ni Mami Marian, no, yung intake ng gatas. So it's really accepted to have the 2 servings a day to meet the balance. Pero ang daming intake. Yes. Happy kasi sobrang tuwang-tuwa sa kanyang gatas. Okay. So at this point, I think we should say hello. Pansinin naman daw natin ang ating mga viewers. Tayo daw kasi chika ng chika. Paano naman sila? Okay, so hello po ulit sa ating mga dear viewers. Let's say hi to a few. Meron ba tayong mga, can we see a few there na nagka-comment dyan? Meron ba tayo dyan? Of course, we want to thank you guys for spending your afternoon with us. Ang saya, di ba? Pa-weekend na tayo, guys. Friday na, tapos Saturday, Sunday, tapos work ulit. But it's always nice to enjoy the weekend. So thank you for spending your Friday with us. I want to thank you guys for sticking around. At sana makatulong ang mga tips natin today from Miss Juvie. So ito na nga yung part na hinihintay ninyo. Ang part ng mga tanong nyo naman, yung sasagutin namin, ang ating question and answer portion. May mga napili na tayo mga tanong from the comment section. So, Miss Juvie, are you ready? Ikaw ang Miss Universe ngayon dahil ikaw ang sasagot ng mga katanungan. Okay. Alright. Sa ating first na nag-comment, question from Mommy Vivian Manahan. Okay. Yung anak ko po, napakahilig sa junk food. Hindi pwedeng walang chips or biscuits araw-araw. Nagsa-soft drinks din. Naku, Mami! Paano po ba i-correct yung diet niya? Miss Juvie, paano?
Eto, so very challenging yan una kay mommy. Kasi we are responsible of buying those soft drinks, chichirya, junk foods, no? So kailangan, mahirap din naman biglain na bukas wala na yan. So we have to make behavioral management yan ng both parents and ng anak natin. So gradual natin i-decrease and shifting to more nutritious foods para kung araw-araw siyang kumakain yan, why don't we make it like 3 times a week? But to motivate our kids, kailangan may reward. Kasi doon talaga may compliance yung kids natin. Hindi lang yung bawas. So kailangan may cooperation talaga ng parents. Kung si parents nakikitang nagso-soft drinks while watching junk foods, kasama tayo sa pagbabago. Mami Vivian, nabisto ka pa. Yun. So, Bawas mo na daw yung magsa-soft drinks. Nakikisoft drinks tuloy yung anak mo. Oo, you know what, Miss Juvie, I have to say, we've also made adjustments here kasi ako, mahilig din kasi ako sa mga snacks dito sa bahay, pero napansin ko tuloy, pati yung mga anak ko, gusto din nila. So minsan, I noticed na, teka lang, medyo hindi ata sila kumakain ng maayos kasi nabubusog na sa ibang snacks. So, it really takes the parents to change their eating habits at home for the children to pick that up also. Kasi minamodel lang naman natin, di ba? So kung anong nakikita nila, so when we eat fruits, okay, edi instantly, kung wala rin namang snacks dyan na pwede, walang ibang snacks dyan na pwede nilang kainin, edi prutas nga din yung kakainin nila. Kayo ba yan? Hindi ako masyado mahilig sa junk foods at hindi din ako nagso-soft drinks, to be honest. So, mas mahilig ako sa tubig. Matubig talaga akong tao. Siguro mga bata... Grabe ka naman yan. Perfect ka na. Although minsan kasi, minsan limbawa pupunta sila mama or pupunta kami sa bahay nila dong, hindi naman pwedeng wala silang ganun, hindi ba? So nakakaganon siya once in a while. Sabi ko naman, minsan sinasabi niya, mama, can I have this? Can I have the chips? Can I eat this one? Sabi ko, anak, sure, go ahead. Ang okay sa akin, kahit kumain siya ng ganun, hindi naman araw-araw. So ayoko naman pagbawalan at hindi niya matikman yung mga ganito. Kasi the more na pinagbawalan siya, the more na hindi mo ibigay, baka lalo niya mas maganda na itikman mo, natikman mo, o okay ka na. So kapag hinanap uli niya, pwede naman, pero siguro may araw na hindi araw-araw. Halimbawa, every pwede ka mag-chips, but sorry not soft drinks. Talagang no for me talaga. The chips is okay, but not soft drinks talaga. Mag-water ka na lang, tsaka milk. Lagyan natin ng ice. Shake, milk ka na lang. O kaya juice, yung freshly made juice. Ayan, baka pwede pa yun. Pwede, yung fresh. Diba? Pwede. Pero, yes, pero totoo yan. Water. Iba kasi kapag, when you have it readily available na nandyan sa bahay mo, ang dali lang din nilang kukunin eh. Kaya, as a mom and as a dad, siguro dapat iwasan natin na hindi lang dyan na nakakalat sa bahay. Pwede naman, di ba? Right, Miss Juvie? Lang sobra. Kasi kawawa naman, mga bata, gusto pa rin niya ng candies, ng chocolate, ng chips. Lalo na kung nakita na yung kasi nila na kumakain ng chips, tapos sila din at kawawa naman, di ba? So once in a while, why not? Di ba? Wag lang sobra. Yes, that's a good approach. It's a very good technique how we discipline our kids. Kasi kailangan mo rin maging familiar yung lasa, hindi sila later on, mas doon sila magki-crave. Yes. Okay, so ayan, si Mommy Vivian, sana ay nakatulong kami. Good luck sa'yo. Dahil mag-uumpisa yan sa'yo. Okay? Medyo mahirap, pero kakayanin. Kailangan mo lang simulan. Alright. Si Mommy Noy Sanchez naman, ano po pwedeng gawin if hindi magana kumain yung anak ko? May times po talaga na ayaw niya kumain. Okay. So what do we do, Miss Juvie? So kasi we have to make in a right time, good timing, how we feed our kids. Kasi hindi natin talaga sila pwedeng pilitin kumain. Magwawala yan, no? But we have to make sure na may alternative tayong ibibigay na every after 15 minutes, try ulit natin, kakain yan. And then we support it with nutritious beverage or formula na makakabawi doon sa hindi niya kinain solid food. So possible naman yun, supplement tayo.
Actually, alam mo, Mami Noy, baka hindi mo lang din napapansin na nagpapakabusog siya sa ibang bagay na hindi ka aware. Kasi alam mo, minsan nangyari din sa amin yan. Sabi ko, ba't parang hindi siya masyado kumakain? Yung pala, when I'm busy doing other things, kapag nakikita ko kung ano nang kinakain niya, tapos pagdating ng lunch or dinner, biglang hindi siya hungry. So alam mo, kami dito sa bahay, what we did was, no snacks until after you eat your meal. Correct. Naging ganun kami. So feeling ko, Mami Noy, bantayan mo, baka meron siyang mga nakakain na hindi mo lang napapansin. Kaya sa tingin mo wala siyang ganong kumain. But Pero yeah, di- I think, yes, Miss Juvie. May mga pagkakataon din, di ba, Miss Juvie, na dumadating talaga sa age na medyo tamad sila talaga Yes. kumain. Correct, correct. Anong gawin mong pilit, talagang ayaw nila. So, dyan papasok yung hindi naman substitution, pero yung tipong, yung pwede mong hindi makakain, anong gagawin mo? Example lang ha, worst comes to worst talaga, bawa nagkasakit, matabang ang bibig, talagang hindi siya makakain. So, kaya may mga milk na, alam mo yun, na nandyan para maging supplement nila para hindi sila manghina dahil may sakit sila. Kahit hindi mo makakain, at least kahit papaano, nabibigyan mo pa rin ng alam mo yun, kahilinhina nung pagkain. Kasi minsan talaga may mga bata talaga na dumadating sa point na tamad talaga kumain, na ayaw talaga kumain. Yes. Actually, alam mo, totoo yan. Minsan hindi naman sa tamad kumain, pero dahil busy sila sa ibang bagay. Di ba? Minsan, nakalimutan na nilang kumain kasi busy sila mag-build ng something or gumawa ng something creative. That's reality. Katulad nung daughter ko, 4 years old. So talagang depende yun sa activity niya, nagmamadali or what, sasabihin niya na lang dede. So hindi mo siya pipilitin eh. Mention na experience ni Mami Marian, no? Talagang hindi mo siya ipupush. Kung ano yung gusto niyang i-intake as a milk, hindi mo na siyang i-let go. Na yun yung as a alternative natin for the meal. Di ba? Pag anak, kain ka, ma'am, ayoko talaga, I'm not in the mood, I'm not feeling well. I don't have, parang di daw niya malasahan. Tapos pipilitin mo, awawa naman, parang, sige, Oo. mo. O sige, o ganito. Kasi syempre pag may sakit or pag may nararamdaman walang gana, wag mo nang papatulan. Kumbaga, go with the flow ka na, okay, anak, anong gusto mo? At least, di ba, gusto mo siya, diba? Alam niya na, concern naman si mama kahit di ako kumakain. Pero pag nakita mo okay na, anak ha, bawi ka na, hindi ka nakakain. Di ba, nung isang araw, ganito, you have to eat this one. So alam mo, may compromise kayong dalawa, parang hindi kinag-aaway. Yes. Syempre, Yes. iba ang mga babae sa lalaking anak. Anak ko, iba. Di ba? Iba ba yan? Bakit? Yung pag lumaki-laki na yung bunso mo, iba ang lalaki sa babae. Okay, ako naman kasi, napansin ko nga yan, tama. Kasi kapag inaway mo, kapag kunwari, naggalit ka sa kanya dahil hindi siya kumakain, alam mo, parang lalong hindi sila kakain ng maayos. Whereas, if you're more encouraging with your ways and your words, na parang, it's okay, love, okay, you don't want to eat, okay, how about why don't you try just one subo? Okay, have some water. Okay, love, all right, maybe another subo. Pero kesa sa yung magagalit ka, ay nako, you're not eating properly. Nako, lalong hindi sila kakain. Proven yun. Oo, di ba? Negotiation, Mami Iya. Magaling na sila sa negotiation. Kaya maganda silang kausapin. Diplomasya. Doon sila yung learning experience. Okay, so Mami Noy, sana naman nakatulong kami sa'yo. Okay, so why don't you try it out? Kung tingnan natin kung ano yung gagana sa iyong anak and you can let us know kung anong naging effective para magawa din ng mga ibang mommies. Alright, or baka ngayon si Mami Noy, meron siyang subukan pa na ibang tactic na maging effective. Di pwede rin niyang i-share. Mami, magta-tumbling muna, magpe-perform si Mami, tapos biglang kainin anak niya, gano'n. Ayan. Okay, we have a question from Queenie Manse. Ilang beses po ba dapat maggatas ang isang bata sa isang araw? So, can you answer now? So we have to motivate them to take every morning and then midnight snack as possible. No, mas maganda yon. It's a good supply of nutrients, lalo na ng minerals, as mentioned, ng mga phosphorus, vitamin D, calcium, kasi growing up years yan. Yun yung sinusupport natin. So we encourage 2 servings.
So one serving in the morning and then midnight snack or in the evening, ganon. Naku, Miss Juvie, Okay. naman ako doon. Yung anak ko sobra doon. Over na si Ate Zia, Mars. But if ito yung explanation, Mami Marian, no? If our kids are very active, nag-i-increase naman yung allowance natin. So, depende sa hyperactivity, yes. Kaya siguro, mas hyper pa siya sa salitang hyper. Kaya siguro ganun kadami siya uminom. Kaya kailangan niya. Kailangan pala niya. Para ma-match yung energy expenditure niya. Okay. Ito, kay Sancha Aquino or from kay Sancha Aquino. Ano po pwede gawin kay baby sa pagiging picky eater? Okay. Have you ever encountered this, Yan? Ever ba naging picky eater si mga anak mo? Actually, hindi ko alam kasi hindi ako masyado nagpo-post tungkol sa mga anak ko. Bihirang-bihira lang. Pero kasi kami ni Dong sobrang hilig namin sa mga gulay. As in, gulay literal lang. Siguro nakita o nasanay sila kasi mga bata pa lang talaga sila. Puro gulay talagang kinakain namin. Okay. So, maniwala ka sa hindi, yung mga sitaw, broccoli, cauliflower, lahat yan, mga ganon, kinakain nila lahat. Wala silang hinihindian. Wow. Except siguro ang palaya dahil hindi ako Kahit okra? Oo, si Zia kumakain siya ng ganun eh. So hindi ako, Wow. siguro nahirapan lang ako dun sa dami. Minsan kasi OA ako eh. O anak ko, busi mo yung pala. Sabi ng tatay niya, yan, ang dami naman yan. Sabi ko, hindi kaya niya yan. Yung masyado kong ganun, parang ang mahalaga sa akin nakakakain. Pero minsan, aminin mo yan, OA ka. Anak, dali ka, pag nakita mo magana, kain ka pa. So, hindi ako masyadong nahirapan sa dalawa. Especially with si Zia, medyo pa nga eh. Pero kumakain. Pero si Sixto talaga, wala talaga. As in, lahat ng ihanda mo sa kanya, okay lang sa kanya. Okay. Oh, well, I guess you're one of the lucky moms yan na walang problema. Kami, I think, alam mo, there was a time na wala kaming problema. Tapos di ko alam kung because of influence from maybe other kids, biglang, di ko alam kung ba't siya naging choosy. Tapos wala ka namang arte-arte dati. Tapos ngayon, biglang hindi mo kakainin. So now, parang I feel that yun yung naging challenge naman for me as a mom to find different ways to incorporate these different vegetables into their food. So even if it means having to, yung i-grate mo, tapos gagawin mong nuggets, or you'll mix it in secretly into their food. Although I really try to, ayoko din yung sobra kasi gusto ko din alam nila na kinakain din nila. So it will really depend. If I feel na, okay, umaarte, di I'll adjust sa type of food that I'll give. Miss Juvie, kayo, ano yung mga tips na pwede mong ibigay? Yan yung mga sa experience ko, ang dami talagang nagiging picky eater sa ganyang age. So ang challenge, kasi nasimula na siya ng katulad ng hindi practice ni Mami Marian, maganda yung practice niya eh. Na-introduce niya na yung mga nutritious foods. Maaga pa lang. But with the case na picky eater na siya ngayon, tatimingan natin kung anong oras siya maganang kumain and we serve with the alternative na minomodify natin. So i-modify natin yung fried rice with vegetables, okay, na pasarapin ang luto, or yun nga yung for example baked potato, i-enhance na natin ang calories yun ng butter na magiging palatable. So yun yung mga technique, iisip tayo ng alternative or how do we modify na wag na natin mo nang i-serve yung mga ayaw niyang kainin, but we have to enhance yung palatability. Yes. Tsaka timing talaga, timing siya. So, mommies and dads, kapag sige yan. Meron akong sa'yo, suggestion ha. Pag si Zia, may mga times na, di ba sabi mo umaarte-arte. Alam mo, kung anong nakalagay na pagkain, yun ang kakainin mo. Ngayon, kung ayaw mo, and don't eat. So, edi sabi ni Dong, ay ko dad, paano kung di siya kumain? Edi hayaan mo siya, magugutom din yan, kakain din yan. So, parang inano namin, kung ano yung pagkain na nasa hapagkainan namin, kay gusto mo yan, kay hindi, you have to eat it. Or else, don't eat. So, ganun ang ginawa namin patakaran sa bahay. So, arte-arte ka, ayaw mo, okay, wag ka kumain. O, ayaw alam mo yan. Kain ka. Oh, so, parang naging... Alam mo yan. Oo. Actually, alam mo, nandun na nga kami sa stage na yun kay Primo kasi feeling namin, he's at an age na
yung naiintindihan na niya. Kasi syempre kapag medyo bata, sige, mag-a-adjust ka kasi basta gagawin mo kung anong kailangan mong gawin para kumain siya. Pero kapag mga ganyang edad na, yung nakakausap mo na at nakakaintindi na sila, ayan, nandun na kami. Kaya ganun din. Okay, so if you don't want what's here, then you're just not gonna eat. So it's up to you. Sabi. Tapos minsan nag-worry ako, sabi ko kay Dong, Dad, paano pag di kumain? Relax ka lang, kakain yan. Magugutom din kakain. So kung magiging ganun yung patakaran nyo sa bahay, so wala siyang choice kundi yung sa pagkain niya, yun ang dapat niyang kainin at hindi dapat siya maging mapili kasi palagi namin sinasabi sa kanya na, alam mo Zia, you have to be thankful for everything kasi sometimes hindi mo alam yung ibang tao wala nang kinakain. Ikaw, andyan, nandyan yung pagkain. So kailangan ma-realize nila na kahit ano pa yan, you have to be thankful kasi may pagkain ka. Yes. Okay, agree ako dyan, 100%. Miss Juvie, meron ka bang additional? It's almost nasabi na lahat. It's about discipline, right timing, and depende talaga how you brought up yung kids natin eh. It's about attitude, behavior, kung paano natin siya i-approach. Ayan. Okay, Miss Juvie, teka lang, may mga naghahay sa atin. Ayan. Oh yes, don't forget kung meron tayong mga moms and dads dyan na gustong bumili ng Nido 3 Plus, we do have a special promo happening right now para sa ating mga live viewers. You just have to put in the hashtag Nido3 TODO Save Shopee. Okay, again, it's hashtag Nido3 TODO Save Shopee para malaman mo kung paano ka makakakuha ng discount. Oh, and hello to our 3,700 viewers! Hi guys! Ang saya, ang daming nakatune in sa atin. Nakikichika sa atin at I'm sure marami rin sila mga expert tips na nakuha sa atin. Alright, we have a question from Mommy and Miko. Mahilig manood sa TV at ibang gadgets yung toddler ko. Nalilimit naman ang screen time as much as possible. Pero ano po bang pwede niyang kainin or inumin for good eyesight? Ayan, okay, for good eyesight ang gustong alamin ni Mommy and Miko. Okay, Ano ang foods? Of course, we know carrots. Yeah. So when we say related na diet na for the good eyesight, those foods are rich in vitamin A. Okay? But we have to check of remember lang, to simplify, yung pinggang Pinoy na sinasabi natin. Kasi lahat ng nutrients involved yan sa good health natin, no? Para sa ganyang age, talaga nagtutulungan yan sa bone and development. And sa eyesight, good eyesight, kapag may age-appropriate beverage tayo or milk, you have to check also the nutrition label na may vitamin A na present doon. Kasi yun naman talaga ang function ng vitamin A that would help our improvement ng eyesight. Yun talaga yung function ng vitamina na yan. Yun yung tututukan niyang specific nutrient. Okay, so where can we get this nutrient? Basically, yan yung mga dark-colored foods. As mentioned mo, carrots, yung mga lycopene, mga tomatoes, yun yung mga ordinary gulay na isasama natin sa meals natin na unconsciously nutritious yan sa vitamin A, mayaman sa vitamina A. So, and other nutrients naman, may mga small na amount pa rin ng vitamin A. Pero ang pinakasimple, tingnan mo yung mga dark-colored foods, lalo na yung mga reddish color. Okay, yung mga reddish in color. Yes. Okay, noted, Miss Juvie. Okay, there you have it, Mommy and Miko. All right, do we have any other questions? Is that it? Oh my goodness, I thought we had more questions. Wala na pala. Thank you so much to our viewers. My goodness, ang saya ng chikahan, ang saya ng usapan, ang saya ng discussion natin. Thank you for your questions. We hope that you guys learned something valuable from our session today. Of course, before we end, I'd like to do a quick recap of the tips that we shared today with the help of Mommy Yan and Miss Juvie. Okay, so we have tip number 1. Yan. Kaya mo na yan, Iya. Kaya ko na daw to. Tip number 1, every child is different and everyone's nutritional needs are different. Tama, Miss Juvie? Yes, correct, Mommy. Yeah. Okay, then we have tip number 2. Go beyond the physical observations to see if your child's nutrition is enough. So, itong sinasabi nga namin na hindi porket mataba, healthy, hindi porket payat,
malnourished. Hindi siya ganun. You have to go beyond that. Okay, tip number 3, know and serve the proper portions of food. Ito yung sinasabi namin kanina na yung pinggang Pinoy. So kung saan man kang bansa, pinggang Dubai or pinggang pinggang Hong Kong, ewan ko kung nasaan ka, basta yung pinggang na yan, it has to have the proper portions. Alright, so don't forget, kailangan ng carbs, ng protein, ano ulit, Miss Julie? Fats, Carbs, protein, fats, and water. ayan, and water. Okay. All right, tip number 4, age-appropriate milk with balanced meals helps address a 3+ toddlers nutrient gaps. And of course, lastly, tulad ng sinabi namin, of course, you have to make sure that you choose the right milk. I'm sure you guys might get overwhelmed, but don't forget to always check the label at iniiwasan natin ayaw natin ng mga added table sugar dahil hindi siya nakakaganda para sa ating mga bata. Hindi siya okay. Kung gusto mong tumatakbo all over the place na walang control, ayan, iwasan natin ang sugar. And lastly, of course, tip number 5, check the label, mommies. Miss Juvie again, yung mga importante that we have to watch out for. We have to look for yung salt, yung sugar, ano pa? Salt, sugar, wag masyadong mataas. But tingnan natin na meron niya, yung as mentioned na vitamins, vitamin A, vitamin C, zinc, and other minerals like phosphorus, calcium, and also vitamin D. Yan yung mga titingnan natin para rin makapag-improve ng immune system. At saka yung may probiotics and prebiotics. Yes. Yes, actually, now that you mentioned that, yun yung okay din sa Nido 3+ kasi meron siyang lactobacillus protectus. At ito lang yung milk na merong ganon, which is good. That helps with their, what do you call it? Their upper respiratory. So, syempre, lalo na itong panahon na to, gusto nating palakasin natin kasi medyo nakakapraning these days. So, syempre, we want something that's gonna really boost their immune system. Kaya yun yung okay din sa ating Nido 3+. So, again, I hope you guys find our tips really helpful in your journey, mga mommies and daddies. Miss Juvie? Thank you, everyone. Thank you for this opportunity. And we appreciate our parents na nakatutok ngayon sa tamang nutrition for our kids. Ipagpatuloy po. That's right. Absolutely. Kailangan nila ng growing up milk for the growing up years, and you really have to check the label to ensure na todo, sustansya, katulad ng Nido 3+. Kaya kay Primo, I make sure that yung milk niya ay yung kaya siyang sabayan. Lalo na, he interacts with others, explores during, well, of course, well, wag niyo akong i-judge. Hindi naman masyado siya nakakapag-interact ngayon in person. Defensive, yan. Why not? Hindi masyado ngayon kasi nga, medyo limitado siya sa mga kaibigan these days. But of course, I mean, he interacts with us. So, syempre, he needs to keep up also with us. Because, alam mo, itong mga toddler years, sobra silang nag-explore. At ang sobra din silang mag-interact with other people. It doesn't even have to be with toddlers of their age, di ba? And remember, 9 out of 10 moms in Metro Manila would likely recommend Nido 3+. And I have to say, isa na ako dyan. Kaya aside from the benefits that we already mentioned, meron ding DHA and Prebio 3, ang Nido, which are essential in the brain development and growth of 3+ kids. Kaya perfect siya for growing #toddler or TODO explorers ages 3 and above. Tama yan? Ibaback up mo ako, di ba? Naku, i-add ko na din, Iya. Ako kasi sobrang panatag talaga ako sa Nido 3+. Kasi ito yung may mga enriched with many vitamins and minerals for toddlers na age 3 years up na wala sa regular powder milk. So, alam mo yon, saan ka pa? So, ano pang iisipin mo doon, no? So, pag ganun, parang gusto mo din i-share syempre na ang Nido 3+ ay expertly made with NutriTods program na tama sa ating 3+ toddlers na syempre pinatodo sa protection, ang Nido 3+ with vitamins. Ito yung sinasabi kanina ni Ms. Juby, kailangan may vitamins A, C, E, zinc, and selenium na todo rin sa brain growth and nutrients. Kaya todo sustansya. And aside from that, ito lang yung may lactobacillus protectus ha, na ito yung sinasabi nila na good bacteria na tumutulong para suportan yung upper respiratory defense na makakatulong rin makaiwas ng cough and colds. Lalo na ngayon, alam natin yan, minsan paranoid tayo, umubo. Bakit?
May sipon. Ay, may sipon. Alam mo yan, Oo. mga panahon na paranoid tayo. Kaya ako, sobrang confident ako na todo protected si Ate Z with the help of Nido 3 Plus with balanced syempre meals yan. Kaya naman todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. At alam niyo Oo. pa yan ha? Kasi ang Nido 3 Plus ay 160 grams pack. Ngayon mas pinalaki pa ito sa 180 grams pero same price lang. Pero may mas matindi pa dyan. O, di ba? May mas matindi pa. Meron pa, may more pa. Oh, now available at 2.4 kilograms na mas pinalaki pa siya dahil yung savings ito 295. So alam mo yung makakasave ka ng ganun. Ayun na nga yun. So ano pang hinihintay yung mga mamis? Go, add to cart nyo na yan. O alam nyo na mga mamis. Add to cart, check out na, lahat na. Alam mo yung nakakatuwa, Ian, na nagkakaroon tayo ng mga gantong pagkakataon na sinishare natin yung mga experience natin sa mga anak natin. Andyan si Miss Juvie. Na may ganito ang Nido 3 Plus para sa mga masterclass on toddler expert tips sa ating mga nanay. Kasi alam naman natin na tayo mga nanay, gusto lang naman nating ibigay ang best para sa ating mga anak, di ba? Yes. Oo. Kaya nakakatuwa that they actually have a whole series of videos na nasa YouTube nila, di ba? Tapos ngayon, nasa Spotify pa. O saan pa sila? So nandyan na lahat. So lahat ng gusto nilang Oo. So kung meron sila mga gustong balikan, kung meron sila mga tips na medyo nakalimutan, ayan, pwede nang balik-balikan. Okay? You can check out the comment section for links to their how-tos and guides to nutrition, education, and other concerns you might have about your toddler. And of course, speaking of the comment section, for all the Nido moms and dads out there, we invite you to place a comment with the hashtag Nido3 TODO save Shopee to grab the ongoing Nido promo in Shopee, where you can save up to 960 pesos on Nido 3 Plus bundles. Yan ang mga gusto natin, mga savings na yan na shinare sa atin niyan. Kaya before we say goodbye, I'd like to encourage everyone to learn more about toddler expert tips by following at Nido 3 Plus on Facebook, and you can also search Toddler Expert Tips on YouTube for more videos from our experts on relevant topics. And don't forget to subscribe to Nido's YouTube channel, Nestle Mom and Me Philippines, and to follow our Spotify podcast, Toddler Expert Tips for Parents. Wow, guys, thank you so much for being with us again. Mommies, daddies at home, Jan, Miss Juvie, thank you once again. Thank you. Thank you, everyone. Nice meeting you. Until next time, Miss Juvie, thank you. Thank you, Marian. Thank you. I'm Villania-Arellano, and see you guys again soon for our next Toddler Expert Tips presented by Nido 3 Plus. Stay safe and healthy, guys. Mwah. Bye.